talagang biyak-biyak na, wala na, brittle na rin siya talaga. Kaya palitin na rin. Ang solution natin dyan dito sa Soul Game is palitan natin ng what is good? So fam, so andito naman tayo. May bago tayong natapos na project. Ito yung Balmain na B-Court low top sneakers. Dinala sa atin to ni client kasi sobrang expired na yung outsoles niya. Pakita ko sa inyo. Ito. So kung makikita nyo, talagang biyak-biyak na, wala na, brittle na rin siya talaga. Kaya palitin na rin. So ang solution natin dyan dito sa Soul Game is palitan natin ng bagong outsoles. Yan. Wow! So pinalitan natin ng bagong outsoles. And take note, kasama na rin yung stitching dyan. Kaya makakasiguro kayo na tatagal pa uli ito ng ilang taon. Sayang yo. Maayos na maayos pa yung uppers niya. Napakaganda pa ng leather. Tsaka wala pang masyadong stains and everything. Talagang nag-expire lang yung outsole. Kaya sa inyo dyan, na mga may designer shoes, if you have the same problems with your designer shoes, don't hesitate. Just visit us here. Soul Game. Soul Game. Pagod mong sapatos, we revive that. Lahat ng mapigat, we rewind that.